ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng CR. So, syempre, alam naman natin na ito yung pag-maintain ng CR natin, very necessary yan sa mga nanay. Kasi araw-araw natin ginagamit yan, lalo na ng mga anak natin. So, syempre, tipid-tip na rin sa paglilinis ng CR. Hindi natin kailangan ng maraming kung ano-anong mga chemicals dyan para malinis ng CR. Kasi ako, ang ginagamit ko lang isa lang. So, ito lang. Itong Zonrox plus extra thick. Ito lang yun. So, gumagamit lang ako ng brush. Ito, lumang brush na to. Lumang brush. Ayan. Ito lang yung ginagamit ko sa mga dingding. Sa mga dingding. Pero sa bowl ay iba yung gamit ko. Okay? So, kailangan ng paglilinis ng CR ay hindi once a year. Dapat ay consistent na paglilinis natin. Tandaan natin na kapag hinayaan natin yung mga dilaw-dilaw dyan na magdikit-dikit, yung mga hindi magandang tingnan, pag nagtagal yan, titigas yan, tapos may hirapan na tayong tanggalin. So, dapat kailangan palagi tayong maglilinis ng CR. Siyempre, hindi lang CR, dapat lahat ng parts ng bahay. Okay? So, let's start! So blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. Kailangan malinis palagi. Hindi mo kailangan bongga or social tingnan. Basta lang make sure na malinis ang inyong bahay. Kahit simple lang yung bahay, kahit hindi yayamanin ng style, ng design, basta importante malinis tayo sa bahay natin. Yan. Yung mga singit-singit dyan, huwag natin hayaang magdumi. Yan. Kailangan pudpudin natin yan. Para hindi siya dumikit. Kailangan consistent palagi. Consistent talaga yung paglilinis. Kasi once pinabayaanan mo yan, talagang mahihirapan kang maglinis. Ayan o. See? Kung makikita nyo, yan. Kung makikita nyo, yung dumi ng CR namin,
hindi siya ganun kahirap tanggalin. Kasi, palagi siyang nalilinis. Ayan. Diba? Hindi siya nakadikit. Hindi dikit-dikit yung mga residue niya, yung kung ano mang meron dyan. Ito yun yung dilaw. Ayan. So, madali lang yan tanggalin. Hindi yan kailangan ng muriatic acid kasi yung iba gumagamit ng muriatic acid. Pero kapag malambot lang naman yung dumi ng CR mo, okay lang yan. So ito later, lilinisin ko yan ng lumang toothbrush. Yan. Diba? Oh, ito. Yan ang dilaw. Ayan, yan yung mga nagtutulo sa gripo. Dapat tinatanggal nyo rin yan. Yung mag-iwan ng ng dumi. Tsaka yung gripo dapat nililinis din kasi madumi rin yan. Okay na yung Zonrox kasi simula ng bata pa ako, yan na rin yung gamit namin. O, diba? Dali niya, no? O, dali lang yung tanggalin. See? O, diba? Dali siyang tanggalin, hindi siya matigas yung yung dumi. Okay. Brush na. Sprayan natin ng tubig. Yan. Okay. Tapos tipid tip din sa mga nanay. Kapag naglalaba kayo, huwag niyo basta itapon yung tubig, lalo't nagbabayad kayo ng ng tubig. Oh. Hindi basta itapon yung mga pinagbanlawan ninyo. Pwede siyang ipangbuhos ng CR, katulad dito. O, diba? O, yan. Pinaglabahan yan. So, ginagamit namin yan ng pambuhos. Pinagtsatsagaan namin na igibin dun sa labas, dun sa aming laundry area. Para lang makatipid. Kasi sabi nga hindi araw-araw, Pasko, kaya kailangan maging madiskarte tayo at maging matipid. Diba? Okay. Ayan, so ngayon, nililinis ko naman ito ang baon namin. Itong baon namin, ito nililinis ko ito mas madalas kaysa sa mga dingding ng CR. Kasi ito, most used. Kaya ng mga anak natin dapat palagi itong malinis. So usually ginagawa ko yung bago maligo. Yan. Kasi syempre tayo mga nanay, importante yung oras natin, may mga anak tayo maghihintay, magluluto tayo, maglalaba, kung ano, hindi naman lahat, maswerte na may mga yaya, may mga kasabahan. So madalas tayo mga nanay, ginagawa natin yung lahat, hindi tayo mga do out. So madalas tayo multitasking. So kaya yan, maglinis ng CR. So sinasabay ko yan sa paliligo. Tapos mabilis lang. Tapos mabilis yung kamag mo. Yan. Diba? Oh, mabilis na ulit siya. Okay. Zonrox na tapatak niyan para mamatay yung mga germs na. Okay. Yung ang lugamit ko, Zonrox bleach. Extra heat. Diba? Yung CR namin, oh. Sorry sa mga medyo sensitive ha. Pero makita nyo yung CR namin, hindi naman siya talagang, medyo maganda rin kami dito sa bahay na to. Pero hindi siya dilaw, hindi siya super duper dumi. Okay, kasi dapat talagang malinis palagi. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
soul. You have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours. Ating CR. Ayan. Malinis na siya. Konting kuskus lang. Diba? Tapos, isa lang yung gamit mo. Sunrocks Plus. Extra thick. Yan ang gagamitin nyo. Kasi yan, may detergent na. All around bleach with detergent. Diba? Ayan. Malinis na siya. Konti-konti na lang. Diba? Last yung floor. Kukuskusin natin yung floor. So, tapos na ako. Konti na lang. Sabi ko sa inyo kanina, once maglinis kayo ng bahay ninyo, particularly ngayon, naglilinis ako ng CR, may free exercise ka na, nalinis pa yung bahay mo o yung CR mo. O diba? Kita nyo naman, dami-daming fats or calories na natanggal. Kasi tagaktak yung pawis ko. Para may libre sauna dito kasi nakasarado yung pinto. Para yung bunso kong makulit, hindi ako nai-istorbo sa paglilinis. So, yan. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Mas marami pa tayong mga nanay tips, nanay jobs na pag-uusapan, nanay experiences. And I hope you like my video. So if you like my video again, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye!